welcome back to my channel, Cebuana ako. And for today's video, magluluto ako ng tortang talong, guys. Napakasimple lang ito, guys. Siguro alam nyo naman ito. At itong video na to, walang intro-intro, walang outro-outro, madalian, pabilisan lang ito, guys. And sundan nyo lang kung anong ginagawa ko dito, guys. Ayan. Meron, yung ingredients ko nito, ilalagay ko lang dito sa baba, sa description box. Ayun lang, gigisa-gisa ka lang ng gulay, mga gulay, patatas, red bell pepper, green bell pepper, igisa-gisa mo lang yun dyan sa ground pork, pwede rin beef, ang gagamitin nyo, ayan, timplahan nyo siya ng asin, kaunting asin, timplahan nyo siya ng pampalasa, tapos pamenta, ganyan, ganun lang gagawin nyo, tapos igisa nyo lang siyang ganyan, malutuin nyo lang mga ilang minuto, and then, pwede na siya. Tapos habang ginigisa nyo yan, i-steam nyo muna ang inyong talong para sabay ang sabay maluto. Ayan, luto na. So, tingnan natin ang ating talong. Ayan, ang ating talong naman. Ayan na, okay na siya. Ito, guys, ni-steam ko siya, guys. Pero, tinusok-tusok ko lang siya din sa, binutasan ko lang yung katawan ng talong. Tapos, hindi ko na tinatanggal yung kanyang balat kasi sayang naman. Nakakain naman yung balat, diba? Hindi ako nag-iihaw kasi nag-iitim-itim siya Kaya, ang ginagawa ko, ni-steam ko siya. So, ayan, bawat isa niyan, isang itlog. Babatil ka ng itlog, ayan, isang itlog, tapos lagyan mo na yung itlog, malagyan mo ng konting asin, at may lasa naman yung natin, yung talong mo, ipigain natin, ayan, pigain natin ng tinidor, para malabas yung tubig niya. Pag lumabas na yung tubig ng ating talong, itapon nyo yung tubig, tapos punasan nyo ng paper towel para matuyo siya, para pag pirito natin, hindi tumatalsik-talsik yung mantika niya. So, ayan lang, napakasimple, napakasimpleng lang yan. Napakadali. Napakasimpleng ulam, napakadaling gawin. Tapos, ayan na, ang resulta niya, ayan tinapon ko na nugasan. Ngayon, magpapainitan tayo ng kalan, ayun na. Lagyan nyo lang ng olive oil, igisa nyo lang siya dyan, guys. Tapos, mahinaan lang ang apoy, ha. So, remember, bawat isang talong, isang itlog. Ayan, para ibabad mo lang yan dyan sa yung yung talong ko pala, guys, nilagyan ko pala na siya ng ground black pepper bago ko siya, ginaganyan. Para masarap. Tapos yan, igisa mo dyan. Ipatong mo yung, itappings mo yung ginigisa nating yung ground pork at saka yung may gulay. Itappings mo dyan sa ibabaw. Pag nahaubos mo yan, pag toppings yan sa ibabaw, ayun na yun. Ilagay mo na yung natitira mong itlog. Tapos, takpan mo siya, mahina ang apoy lang. Huwag niyong lakasan na apoy, baka masunog naman yung niyo. Mahina ang apoy lang siya. Tapos, ayun na. Pwede na yan. Pag naluto na yan, ready to kain na yan. Mas sandaling minuto lang niluluto to, guys. Takpan mo lang siya ng Yeah, yun. Ito yung tirang itlog. Ayan, patong mo dyan sa ibabaw para hindi siya maghiwalay-hiwalay, guys. Nilagyan natin sa ibabaw. Tapos, ayan, takpan natin pagkatapos para maluto talaga siya ng bongga. So, ito na ngayon, guys. Done na siya, guys. This is it na, guys. Ayan, ready to plate. And this is Cebuana ako saying thank you for watching. Bye!